Lord. Nako, ha, yung mga lalaki na yun. Ika na. Hanggang ako. Inano ko lang yan. Kasi akala ko si Ina, manghihingi, hindi naman. Pag tinanong sa'yo, pag tinanong sa'yo, sabi mo hindi yan sa'yo.
Sir Likat, okay lang yun. Huwag na kayong mag-abala. Davidlin, good afternoon, good evening.
Ugak, matulog ka na. Nag-open lang ako lahat, ano, iiwan ko lang yan. Ang magpupuyat lang yung cellphone. Magpupuyat lang yung cellphone, matutulog na yung tao. O, di ba? Ano lang, inaantay lang namin yung after na ano, ganito nag-aantay ng amo, nasa labas. Para magsarado ng pintuan. Salamat sa tamsak at saka ano, itatambay ko ito. Salamat, Ugak, kapatid.
Yakisoba. Salamat sa pagdalaw. Labi Vlog. Sleep na po. Hayaan kong mag-sleep na rin yung cellphone. Matulog na rin na mag-isa. Mag-close na mag-isa yung baka mamaya maghilik-hilik na rin ako ulit.
Hello, L3. Watching L3.